Yo, what's up mga show? Good morning. It's Friday, 4:29 AM. So, maaga po tayo ngayon mga show kasi punta tayo ng Biji'S Heights. Yung sinasabi nilang carbon, bagong sea of clouds dito sa Tandag. So, sana hindi na tayo malasin ngayon mga show. Nung nakaraan kasi sa mabuhay is wala, maalas tayo. So hopefully ngayon meron ng sea of clouds. So kasama pa rin natin ngayon yung tropang helmet lovers Tandag. So nandun na sila sa kanilang doggy works, nag-aantay. So sige, tara, update na lang ako mamaya mga show. So nandito ba sila? Mga tropa natin. Good morning guys. Let's go. Time check 4:52. Off-road gaming. Sub na sub tayo mga siyo. Lala. Ito na. Natakot si Charles. Patay na. Ala, off-road gaming. Agay. Sana si Charles. Patay natin Charles. Ano yung Charles? Kaya pa ni L15.
So yun mga show, nandito na kami pero konting walking muna. Nandun yung mga motor namin. So update lang ako mamaya mga show. Medyo mahaba-haba walking. Bilen, tol. Binli ba? Binli ba ano ba? Binli. May inom ako. Grabe ang taas. Grabe ang taas. Show my rides. Hello. Damuin yung ganahan. Grabe ang pagkasunon guys. Screenshot ko yan. Yo, what's up mga show? I'm check 636. So ito na yung Surigao Cloud dito sa Biji'S height. Oh, shout out sa mama kan papa kan sa kumanghod kananay katuting kan Charles kadupang kan Johnston kan JK kan Dabi kabansoy Aris Udan Budget JR Tikla Boy Cute si Titing si Minda Botchok basta kay di na ako na mo si Bilma si Pilmar kay amo nito Kuya Will artista na ako. Shout out sa mga Bupangers, King of Bupangers, God of Bupang. Shout out yari kami sa Cute Clouds ng Tandag. Out sa tanan viewers ni Show My Ride. Subscribe now. Shout out ka mama, ka papa, sa mga siyain ay barinig kita sa mukha eh. Lumunan ka lang na sa tanan sa Tandag, sa inatukanog sa tanan buong Pilipinas. Shout yan! Si JR, kasogin na malot. Dogging works. Shout out the seats. Shout out Show My Rides. Shout out Show My Rides. Lami kayo. What's up, mananak? Hey guys, welcome to Biji'S Clouds at Carbon, Tandag City. Yeah, hanggang 9 AM daw dito. So 6 pa lang oh, meron pa. Hoy, pati nagtape nito ah. Wala pang 7 AM. Meron pa ring clouds. Shout out sa mga kapitbahay ko, artista na ako.
Maitum ba? Maitum. Maitum, Tandag City. Yun yung Linungaw Island ng Tandag. Whoop, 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 whoop. Yo guys, time check 7:05, so uwi na po kami. Salamat si Of Clouds of Maitum. Salamat sa clouds na binigay mo sa amin ngayon. Tandaan always, walang iiwang basura. Yeah! Ayun o, ang linis. Salamat Biji'S Biji'S Heights. Iwan ko kung makita pa. Thank you. Babush. Hello. So yun nga guys. Nasa baba na po kami. Grabe, sulit yung pag-akyat namin sa Biji'S Heights sa Barangay Maitum. Dito ko na lang tatapusin yung vlog mga show. Salamat sa panunood. Ayos ba? Ayos ba ang Sea Vlog? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe naman kayo dyan. Hit the bell button and like para ma-update kayo sa mga bago nating mga vlogs, mga show. Salamat po sa panunood. Time check 7:45 AM. So hanggang dito na lang mga show, no? Always remember, ride safe. Peace out.